Hello loves, welcome sa channel ko. Ito na naman si Irish at pag-uusapan natin kung paano ko nabayaran yung mga or paano ko na-manage yung mga finances ko noong nagkikimo ako. So I hope makakatulong ito sa inyo. So that time, syempre I have to stop from working kasi nga magkikimo ako, di ba? So unang-una guys, unang-una, meron akong 5. Yung first is unang-una is ano? Meron kaming savings ni hubby ko. Yun. Nung kinasal kasi kami, meron kaming... Hindi ko alam, uso kasi yun sa mga igurot eh. Yung... Pag nagkasal, yung gift kasi na binibigay is... instead na mga things, ganun. Ang binibigay nila is cash. Cash, ganun. So ilalagay yan sa sobre. O kaya, ibibigay nila yun ng... Ano, cash. Kahit ano, yung meron sa kanila. Kahit 100, 200, ganyan. Binibigay nila yun. Nililista yun sa yung pangalan nung nagbibigay. So, una-una yun. Savings. Kaya yung mga working girls, it's really very important na anong tawag dito? Mag-save kayo kasi hindi natin alam yung future. Kahit na ano, kahit na hindi kayo, hindi, let's say for example, hindi naman kayo, hindi kayong tawag dito, hindi kayo magkakasakit. Kahit hindi magkakasakit, let's say for example, ikakasal kayo, ganyan, tas gusto niyo ng bonggang kasal, ganyan, di nakapag-save kayo, di ba? Mga ganun, so it's very important na mag-save kayo hanggang, kahit ngayon pa lang, mag-save na kayo. So, first, syempre, na tinakbuhan ko, is yung savings namin. Savings namin yun ng hubby ko at nagasta talaga siya, guys. Yun. So, it's very important to save. Yun. Una, savings. Hindi naman masyadong malaki yung savings namin. Sakto din lang. Sakto lang, guys. Hindi naman kami mayaman. Kung ano lang yung meron. Yun. Tapos, pangalawa, Meron akong 5, 'di ba? Yung pangalawa, second is doon naman proud naman ako doon kasi yung second is nagkaroon ng fundraising concert for a cause siya at inano siya ng mga in-sponsored siya ng mga kaklasiko nung high school kami. Nakatira lang kami sa maliit na baryo as in parang 300 lang na houses, I think 300 lang na houses yung barangay namin. Pero ano, close ba kami? Ano, basta tawag dito. Parang napaisip ako doon, close ba kami? 300 lang na houses. Maliit lang kaming community, guys. Nasa 300 na bahay lang yung barangay namin. Pero, ganun nga, yung mga schoolmate, classmate ko noong mga class, yung classmates ko noong high school ako, nag-organize sila ng concert for a cause. Funding, alam niyo yung nakikita niyo dun sa, ano, sa, ang tawag dito, yung sa TV, merong, nakita niyo ba yung alkansya? Yung alkansya para dun sa operation ng heart ng anak niya. Napanood nyo ba yun? Parang ganun, fundraising, pero it's concert for a cause. So, yung mga kaklasiko, nagbenta sila ng ticket, tapos nagkaroon pa sila ng, parang mandatory sa kanila na magbayad ng 500 pesos. So, parang ilan ba kami magkaklase? Basta yung guys, yung mga kaklasiko, yung mga kaklasiko nung high school, nung nalaman nila, nag-fundraising sila, nagkaroon ng concert for a cause, tapos, nag-contribute sila ng 500 pesos per person. Yung pangatlo naman is, yung ibang fund ko is galing mismo sa mga pinsan ko, nagbigay sila ng pera. Alam mo yung pag may bumibisita ko minsan, wala lang, basta bibigyan ka lang na lang ng
1,000, 2,000, 3,000, ganyan, 5. Sasabi nila sa'yo na, yan, pambili mo ng mga prutas, pambili mo ng kung anong gusto mong kainin, kung anong gusto mong bilhin, ganyan. So, kung nakikita nyo guys, nagsha-shopping ako. So, kung nakikita nyo guys, nagsha-shopping ako. Diba, yung nung time na, tawag dito, yung time na nagkikimo ako, nabibili ko pa rin yung mga gusto ko. Kaya, ganun talaga guys. Yun kasi, I think, yun, isa yun sa mga ano, mga gustong-gusto ko sa mga igurot. So, proud na proud ako dyan. Sa mga, in times ng kailangan mo ng tulong, ano sila, very supportive. Oh, yay! Yan. Kaya, hindi ka maaano na magbigay din ng tulong kapag nangangailangan sila kasi kahit hindi mo hinihingi, binibigay nila sa'yo. Alam mo yung una, nahihiya ako guys kasi parang ano, hindi ako sanay na binibigyan ako ng pera. Pagkatapos ko ng work kasi, sabi ko, gusto kong magtrabaho ng sarili ko. Gusto kong ako yung nagbibigay. Ayoko yung ako yung binibigyan. Tapos nung mga time na yun guys, ako yung binibigyan, nahihiya ko. Kaya ayaw ko. Kaso lang sabi ng tita ko, huwag kang mahihiya pag may bibigay sa'yo. Sabi niya ganyan. So yun. Tapos naisip ko rin, yung bang gagastahin ko, saan ko naman kukunin, di ba? Yung panggamot ko. Ayun ako guys, mahal kaya. Kung gusto nyo malaman guys, kung magkano yung binabayaran sa chemo, per session yun ha. Yung link nasa baba, o kaya lagay ko dito, para makita nyo kung magkano yung chemo, per session yun. Gamot lang yun guys ha, iba pa yung babayaran mo sa hospital, sa tawag dito, yung babayaran mo sa hospital, yung iba pang gamot, yung ano na yun? Yung gamot pa na gagamitin mo pagkatapos ng chemo, iba rin yun. Yung mga vitamins mo, yung ganun guys, kaya tapos, kaya ang sabi ko, very very proud ako sa lahi naming Igurot. Sa mga times na kailangan mo ng tulong, nandyan talaga sila. Kaya, yun. Pang-apat is PCSO. Oo guys, yung PCSO, nagtawag dito, yung PCSO, pwede. Dalawang beses na akong nakapag-avail ng PCSO. Ang gagawin kasi nila is magfa-file ka ngayon this month, makukuha mo the next month. Ganun 'yun. Kaya 'di ba 9 cycles ako. Late na nung nag-apply kami. So basta dalawang beses ako nagpag-avail. So, ang gagawin is, pag nag-apply ka ngayon, next month mo siya pwedeng makuha. Kailangan kumuha ka ng, alam mo yung may kukunin ka kasi sa doktor, ano ba yun? Abstract yata. Clinical abstract yata ang tawag dun. I think alam ito ng mga doctors na, ano, na, lalo na yung nagpakikimo, na yung mga nagpapakimo, kasi alam nila na mahal yung gagastahin. Yung doctor ko actually yung nag-suggest sa akin na pumunta ako sa PCSO. Tapos sabi ko, wala namang masama akong itatry, diba? So, nung pumunta kami, siya na rin yung nag-suggest na i-photocopy mo yung clinical abstract ng marami para hindi ka na laging bumabalik kay doctor, at saka yung prescription niya ng gamot. Dalawa pala yung kinuha, yung prescription ng gamot at saka yung clinical abstract. I-photocopy mo siya ng marami. Mga 9 siguro kasi 9 cycles yun, di ba? Depende sa cycle mo at saka depende kung saan mo gagamitin yung iba. Basta yun, pinakopya namin siya ng marami. And then, para for the next month. Kasi yung iba, ang alam nila, once lang,
hindi, kailangan mong pagkatapos mong nag-apply, nakuha mo na yung ano, yung gamot, kailangan bumalik ka ulit para i-ano mo, ilalakad nila. Once na nasa kanila yung ano mo, parang alam na nila kung ano yung gagawin for the next. Kukunin mo na lang. Ganon. So, PCSO guys, malaking tulong. Dalawang beses na akong nakapag-PCSO. Next is, basta anything na sa katawan na babae lang ang meron. Halimbawa, breasts, ovaries, basta yung mga nasa babae lang. Kung yun yung nagkasakit, pwede kang mag-leave with pay. So, yun din. Maximum is, yung ginamit ko kasi nga ovary is parang ano siya, yung buntis, I mean yung nanganak. Anong tawag dun? Pregnant? Ano yung tawag dun sa leave? Maternity leave? Parang ganun. Ganun yung binigay sa akin, guys. Binigyan ako ng maternity leave. So, 2 months din akong nagsahod na hindi ako pumasok. So, diba? Basta anything na it has something to do with sa katawan ng na nasa babae lang. Yun, Magna Carta for Women yun. Tapos ngayon, 3 months na, mahigit 3 months na yung maternity leave. So, mas okay na ngayon. Yun. And then, meron pa akong iniisip na isi. Nakalimutan ko kasi isulat dito. Nung sinasabi ko na sa kape lang nag-pop up sa isip ko. Ano na yung isa? Okay, and then yung pang 6. Ito kasi hindi ko na-try eh. Hindi ko personally na-try. May kakilala kami na ano, na congressman. Siya actually yung nag-offer ng assistance, financial assistance. So, dun namin nalaman na pwede pala yung, meron palang financial assistance yung mga congressman. So, hindi ko sure kung lahat, kung meron ba lahat nung mga politiko, pero yung na-try kasi namin is yung congressman. Meron silang mga financial assistance. Yung ano pa kasi yung siya kasi yung nag-offer sa amin kasi kakilala nga, friend, pinsan, kapamilya, in-offer siya, sa pagkakaalam ko is meron silang 30,000 na ano, na financial, yun yata yung maximum na binibigay. You can also try that one. Is meron kasi akong kakilala rin na ano, na ng chemo ngayon. Tapos, yun din yung ginawa niya. Nag-seek siya ng help or kasi mini-message ko siya. Sabi ko, kinukumusta ko kasi gusto kong malaman kung okay siya. And sabi niya, hihingi daw siya ng financial assistance doon sa congressman namin dito. And hindi ko pa na-follow up, guys, kung meron siyang nakuha, pero siguro by pag na-edit na tong video na to, makukuha ko yung sagot niya. So, ilalagay ko sa baba kung nakakuha siya. So, ngayon niya lang yun ginawa, ha. Umuwi siya, kauwi niya lang eh. So, ngayon guys is Sunday ngayon eh. January 12. Yan. Bibigyan ko kayo ng update guys kung nakakuha ba siya ng financial assistance doon sa congressman namin. Kasi yun yung message niya sa akin. So, if in case, hindi ko alam kung baka na-edit ko na yung video na to, ilalagay ko na lang sa baba kung ano yung mga, kung successful ba yung pagkuha niya ng financial assistance. I hope na nakatulong yung video na ito sa inyo. And then, if you have questions, mga ganyan, mag-comment lang kayo sa baba. And thank you very much for watching. Have a nice day. Bye-bye.